Hey guys! Welcome back to another vlog! So yun guys, nandito ako sa baba. Sorry kasi nagcha-charge ako. Naka-charge tong phone ko. Diba nga? Ito yung pinang-vlog ko. Today, we're going to do a lot of things. Yeah, update ko kayo yun about sa car accident that happened last March 11, the night of March 11. I'm feeling better now, pero yung sakit ng ulo ko nga, sabi ko nga, hindi pa rin siya nawawala. Though, I'm taking some medications for the pain, and sobrang ngayon ko nafe-feel yung dito sa tagiliran ko, dito sa likod ko, yung mga tumama. The birds are singing. Yung mga tumama nung tumaob kami or tumagilid yung car na sinakyan namin. Sobrang, kahapon nag-duty ako, trinay ko na mag-duty. Halos wala akong kwentang nag-duty. Humiga lang din ako, buti na lang hayahay kami kahapon. Humiga ako sa observation room namin. Nagigitara kami and then, doon ko na-feel yung pain ko dito ko. Habang nakaganyan ako, nag-strum. And, pag tumatawa ako or pag nagsasalita, ayun, sobrang sumasakit dito ko sa right side ko. Nagtataka nga ako kasi pa-left daw yung flip ng sasakyan. So, dito sa part ko na to, dito talaga yung tumama dun sa window ko. But, di ko alam kung ba't masakit dito sa right side ko. Siguro nadaganan ako ni ate, kaya dun yung masakit. Kahapon, dito din sa may puwetan ko, kailangan ko pumading umakyat, bumaba sa hagdan dahil nandun yung isang station namin sa taas. Medyo nahirapan tayo kahapon, but so far, I'm getting better. So far, I'm having longer sleeps right now. Wag naman sanang sleepy, Yun kasi yung kinakatakot namin, yung parang inaantok-antok, tulog-tulog, ganun. But I have talked to our doctor yesterday. So far naman, pag wala daw yung mga sinabi niya na signs and symptoms, yun. Okay naman daw yun. Hey guys, time check. It's already 3:20 p.m. and we are heading out. Kasama ko si Bebe Girls kasi first pupunta ko sa dentist ko. Kasi yung sa car accident may nangyari sa ngipin ko. Fortunately, walang natanggal na ngipin. Pero may nangyari sa brackets ko. Second, we will go to Friendship. Mag-grocery tayo ng needs dito sa kwarto, tsaka sa banyo. And bibili na rin ng merienda. And third, we will go to Mac's house kasi pupunta kami kila mama niya. Wala si Mac, pero sama ko si Bebe Kills, pupunta kami doon kasi magpapaalam na siya. Mag-goodbye na siya kasi tinitingnan ko yung schedule namin. Ito na lang yung araw na pwede kaming pumunta doon para makapagpaalam na din yung bata kasi paalis na sila sa April something. I won't say the date kasi makamauna kasi to bago sila makaalis may mga, Sana mabutan ko pa yung dentist ko kasi magpa-4 na. So, yeah, let's head on. Bago pa lang ako lumabas, guys, ayusin ko muna tong aking vlog na na-edit ko kanina bago ako naligo. So, nag-render naman siya. Bonggang-bongga. Mahaba to, guys. Mga 26 minutes ata siya. Sobrang haba kasi may story time ako dito about sa Watsons na pa-share. So, if you've watched already the vlog, let me know down below if you already watched the vlog. But, kung hindi nyo pa yun napapanood about sa, napaka-attitude na cashier. I will put the link down below. Nang gagala 80 si ating. Ayun, guys. Pero, upload ko na siya para kasi, ang bagal ng net namin, kahit PLDT to. Sobrang bagal. 5 Mbps na daw to Pero wala Parang mga 4 to 5 hours ako nag-upload ng isang video. So, good luck na lang dito, lalo na at 26 minutes itong vlog na ito. Wala pa pala akong bag, guys. So, I think I'm gonna use mag-backpack nga ako kasi kapag yung mga sling bag ko, medyo bitin sa mga kailangang ilagay. So, yung backpack ko na naman. Back to my backpack na ginagamit ko. Ouch! Yung sakit ng tagiliran ko. Hindi talaga ako makapwersa dito ko. Ang sakit Ang sakit pa rin. I need a pen. I don't have a pen here. May pen ako dito pero ayoko nang walang takip. So, I think I'm gonna get from yung gamit ko sa hospital. Guys, ito yung aking gamit sa hospital. Lagay ko nga kayo dyan. You've fallen.
Yan. Kuha tayo ng yeah. This one is okay. Kailangan ko to. Tingnan nyo guys, may pangalan. Pero kat may pangalan yan, hindi pa rin bumabalik pag naiwan. Hey guys, we are back home. Punta akong dentist ko and bread pa lang tsaka chicken ang kinain ko. Natanggal na naman yung isang bracket ko. Natanggal kasi to dahil sa aksidente yung isang bracket ko dito tsaka yung ito na bracket ko. Sa pagbunggo kong ganun sa upuan, yung front, yung nasa front ko na upuan, which is the driver's seat. Ayun. Nag-move yung bracket ko. Buti na lang talaga hindi natanggal yung ngipin ko guys or else. Ayun. So, yeah, I went to Mac's house and isa-surprise ko sana siya mag-video call sana ako na nandun na ako sa bahay niya. But, nalaman niya, napupunta ako doon. Sinabi ni mama niya. This is the cake from Tito Mac. Sabi niya, ano, kinain nyo na? Hindi ko pa nga na-vlog yun. Sabi kong ganon. Sabi ni Anta Naning, o, na-picture na ni Lala Mama. Popost na lang niya sa'yo, tita. Wala eh. Ayan o. Goldilocks. Goldilocks lang kasi tindahan dito. I want this one. I like the chips. Ah. I like the black one. Is it good? Wala. Yummy. Oh, I really? like cake. Delicious? Yum. Tinatanong ko kung ba't nagpapa-cake si Mac. Siguro may kasalanan ka, kaya ka nagpa-cake, sabi ko. Anong kasalanan mo? Sabihin mo na. I want some more like this. There we go. Because there's no more black. Tapos sabi niya, tinatanong niya kung bumili ng flour yung kapatid niya na binigay sa akin. I'm going Wala to get naman, some sabi more ko. cake here. Sabi ko bumili siya ng flour. Oh no. Kaya pala sabi niya pinapabigay ni Bossing. It's good but it's already night time. It's nice. Lala Mama. This is also a pansit daw for Lolo. Sabi ni Lala Marlin. Take away. This is the Sapporo. Because she said Lolo Bad likes this one before. That's why she gave us the 1 pack of sotanghon. Hope before we leave, they will visit us here. We will just buy some snacks. And we're going to just marry them in the morning. New despedida? And some more. Guys, yung iniwan ko na in-upload ko kaninang 3 before mga 3:30. Ano ng oras? 10:09 na po, PLDT, 62% pa din. Grabe. As in, sobrang bagal ng internet namin ngayon, guys. Problema. Buti na lang, dalhin ko na lang kaya tong lapi ko sa, sa hospital. Tapos doon na lang ata ako mag-upload na. Yeah, parang ganun na nga ang mangyayari. Para mabilis. Kasi kailangan to, anong araw ba bukas? Thursday, tomorrow is a Thursday. So, I need to bring this out tomorrow. Bring this out. Yeah, kailangan to ma-upload. I mean, kailangan siyang ma-publish tomorrow. Tomorrow evening, 7 p.m. And then, on Saturday will be a haul video. And then, Sunday will be a vlog. And then, Tuesday will be, kasi diba TTHS ako nag-upload. But, this time, nag-upload ako ng Monday, nag-upload ako ng Wednesday, kasi messed up talaga yung schedule ko. Messed up dahil talaga dun sa car accident. And, of course, because of our internet na din, messed up lahat ng schedule ko. So, yeah, I need to go back to my schedule pa. So, next week, I will get into my schedule na Tuesday, Thursday. So, Tuesday will be my what will be yung busy ko next week pa man din. So, I need to film tomorrow. Galing night di ako matutulog. Yeah, let's see the schedule. Hala, ano ba yan? Ang pangit ng schedule ko. Akong gumawa ng schedule ko, pero ang pangit ng ginawa kong schedule. I was not expecting kasi yung car accident. So, ginawa ko yung schedule ko na yun para sana sa YouTube ko, para ganun. But I did not expect that car accident
that will happen. Hey guys, so papunta na ako sa duties and naka-scrubs na ako kasi panggabi namin scrub suit. And naglagyan lang ako nitong Garnier Light para sa mata ko kasi for sure. Diba, ang dark ng mata ko. So, wala akong makeup guys kapag nagjo-duty ako. Most of the time na nagjo-duty ako, hindi ako nagme-makeup. So, lalo na kapag gabi, tinatanggal ko yan. Kasi, lang, parang feeling ko parang bedtime pa rin. Parang feeling ko matutulog pa rin ako. So, ayoko na. Maghapon na nga ako naka-makeup. Meron pa din ako makeup pag nighttime ako na mag-duty. So, yun. Kahit morning actually, hindi na ako nakakapag-makeup dahil late din ako gumigising. So, I don't have time to put on my makeup. So, yun. Pag PM shift yun, medyo nakakapag-makeup tayo. But most of the time na nag-duty ako, hindi ako nakakapag-makeup. Kasi ano din, kung minsan sayang din, kasi yung pawis mo, you need to wipe off lang din naman yan. You need to wash your face lang din. Like, for example, may mga may mga talsik, may mga pawis ka talaga na ano, or, you know, shit happens. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video, and I hope I answered some of your questions regarding the car accident. Yun lang guys. Thank you so much for your prayers and for your concerns, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah! Guys, ito daw yung vlog na wala siyang mukha. Kaya ito na, magbababay na siya. Say bye! Bye everyone! It's going to be morning. Tita's going to go to hospital to sleep each others. Yeah, we will not sleep together. Kaya doon muna daw siya kay mami. We'll see each other tomorrow morning. Yeah? Yeah. Okay, bye. Love you. I love you, Kitty. Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm ready, so I put you in a song beside